Hey guys! Welcome back sa ating YouTube channel. At sa araw po na ito ay samahan niyo po kong i-assemble itong mga parts ng computers na ito. Ipinakiusap po ito sa akin ng isa kong kaibigan at may mga specific na instructions na paggagamitan nito. Kaya kung same tayo ng paggagamitan, sundan niyo lang po yung ating mga gagawin sa araw na ito. Panoorin niyo po yung mga ibang details na maaaring matutunan niyo po mula sa video na ito. At kung meron po kayong mga katanungan, pwede po kayo magtanong, pwede nyo pong i-chat yan sa ilalim, ano po, para mapag-usapan natin. And actually, ito pong parts na ito ng computers na ito, ay bubuo tayo ng isang system unit na capable para sa streaming, mga ilang editing at syempre para na rin sa streaming. So, these kinds of activities ay nakakailangan ng specific na amount ng parts ng computers na kailangan para mag-function siya ng maayos. Kasi yung iba akala, pag sinabing ganun, automatic pang gaming eh. So, mali po yung ganung konsepto. Kailangan specific kung ano yung mga kakailanganin natin, yun ang bibili natin mga parts. Actually, medyo hesitant ako nung una na bumili kasi alam naman natin ngayon, ang panahon, nagbago yung mga presyuhan ng mga parts na binibili natin. Siguro nagkakaubusan din dahil karamihan ay work from home at karamihan ay nangangailangan talaga ng mga computers para makapagtrabaho. Pero good thing kahapon nakapag-decide kami to finally buy these products at para maka-assemble kami ng mga units na gagamitin para. So yun ang maganda kasi nagkaroon sila ng enough na fund para gawin ito and I'm so excited din na matapos at magamit po nila. So ano pang hinihintay nyo? Tara na, gawin na natin! Okay, so let me just explain to you kung bakit ito yung mga parts na binili natin. No? So far ay ito yung sa tingin namin na pasok dun sa expectations ng aming customer, siyempre, di ba? So itong ginamit namin sa processor ay itong tinatawag nating Intel Core i7-11700F. Ang maganda sa kanya ay meron siya at least 8 cores at may hyper-threading siya. At siyempre 11th generation na rin siya. Kakailanganin namin ng mataas na dami ng cores para sa multitasking. Kaiba ito sa mga ibang gaming na setup. Kasi sa gaming, kahit konting cores, kaya mapoproseso niya as long as tama ang setup. Pero sa mga editing na marami tayong mga apps na matataas ang system requirements at kailangan ng mataas na system talaga, definitely kailangan natin mag-go sa higher na processor. So this is what we call the Intel Core i7-11700F. So ito kasi yung pasok na pasok sa budget din. Another one, of course, ay gusto rin namin i-share sa inyo itong processor na nabili po namin. This is the MSI MAG B560 Bazooka Intel motherboard. Ang maganda sa kanya, this is already what we call the Lighting Gen 4. And it has a B560 chipset na and it also supports the 11th gen processor kasi nga po 11th gen na po ito, kailangan natin ng ganitong klaseng motherboard. So for other details, you might want to check this online para mas makita nyo yung lahat ng detalye niya. Now, aside from this, ay gagamitin po kami ng tinatawag na Kingston A2000 500GB para po sa ating main storage. So hindi muna kami bumili din ng hard disk kasi may mga spare sila ng hard disk na in working state naman. Kaya sabi ko, kahit na natin bilhin para medyo makakat din yung cost. And then for the graphics or the GPU, ay ito naman po ang pinili namin. Tinatarget namin sana yung 3060 pero nung nakita namin yung RTX 3060 medyo mataas talaga yung price na ngayon. At last year may binili ako which is the 1660, medyo tumaas na rin yung price. Dati nakuha lang namin ng 17,500, ngayon ay nasa almost 30 na siya. Kaya sabi ko, baka hindi na natin planuhin na kunin yan. However, maganda nito, this series ay nagkaroon lang sila nitong 2060. Ito yung isang consideration namin kung magbababa kami ng graphics card o itutuloy namin ito. Mabuti na lang pinayagan kami, kaya from our initial budget na 60 to 70 ay pumalo na kami ng almost 80,000. So this one is called the GeForce GTX 2060 Ventus graphics card or the GT edition. Ang gusto ko lang sa kanya ay
GDDR6 na po siya. And also it has a DirectX 12 na yung series niya. Kaya sigurado tayo na ano ito, magandang klase kasi overclockable din po yung edition niya. Kaya pwede natin siyang ibigay yung pinaka-best na performance. So itabi na namin ito. Next is for the RAM. Ang binili po namin is the HyperX High Performance Memory Intel XMP certified. So maganda po niyan ay itong RAM na ito ay 8 gig, 4 na piraso, making it 32 gigabyte all in. So since ang gagawin natin ay multitasking at saka may mga editing tayo na gagawin, kakailanganin natin ng mas maraming RAM para mas mabilis natin magawa ang isang bagay. Naalala ko lang dati, gumamit ako ng napakababang specs ng PC at inabot ako ng siyam-siyam sa oras ng paggagawa. So syempre, gusto natin sa pinakamabilis din na paraan na makapag-render ka ng kung ano man yung output ng project na ginagawa natin. Kaya kailangan natin ng mas mataas na RAM. Kakaiba naman to sa mga ibang ang ginagawa nila ay ginagawa nilang 216 o para maging 32. Pero dito, nag-decide tayo na gamitin natin yung 4 na 28 para kumbaga sa construction yan mas mabilis magagawa ng nagko-construction yung isang bagay dahil mas marami silang kamay, mas marami silang kakagawa ng action na yun. Kaysa dun sa dalawang matalino pero dadalawa lang sila, mahihirapan silang gumawa, di ba? Alright, so after that, also dahil ganito yung specs natin, medyo malakas sila, kakailangan din natin ng pagkakatiwalaang power supply at ang pinili po natin is the Cooler Master MWE650 230 volts pero this one is the 650 series. At ito po, makikita nyo, DC to DC po ang connection natin, 80 plus certified na rin po siya. No? So, tinanong ko, actually, sabi sa akin, ito naman kaya na itong perform ng 550. Pero for you to, parang ready ka na rin for upgrade, sakali magpalit ka ng graphics card, ay sakto itong ating power supply na 650. Capable na siya for that. So, talagang nire-ready natin din. Sakali magkaroon tayo ng extra budget for that. Now, for the cooling system, ito pong gagamitin natin dalawa. Unahin na natin ito. Sa fan, dark flash na rin ito na natin yung tinatawag na C6MS Aurora Spectrum RGB. So RGB po yun, pero pure black po yung ginamit natin para mag-match sa ating pinaka-casing. So yan po yan. RGB na rin naman na siya, pero hindi siya sobrang eksena. Hindi kagaya mga ibang RGB na sobrang gaganda. Now, also, pumili na rin tayo ng cooling system na medyo kaya niyang bitbitin itong tinatawag natin malupit na processor. Kailangan natin kumuha ng all-in-one, yung pinili na natin. So this one is the Bytesky. Hindi ko lang alam kung ang series niya, pero this is the 240. Okay? So, pwede na rin siya sa RGB. At saktong-sakto ito kasi yung kanyang cooling system ay magiging effective para dito sa ating RAM. So yan po yung lahat ng mga binili nating parts. And also, bago lang din makalimutan, meron din tayo na itong casing. Itabi muna natin ito. Ang casing na napili po namin ay itong tinatawag na Dark Flash DLM21. Bakit po ito? Gusto po namin yung simple na itsura niya. No? So medyo minimalistic ang style. Another one ay meron siyang mesh screen dito sa harap. At pag tinignan nyo siya, pag nalagyan natin ng lights, hindi masyadong exciting ilaw. Although kita pa rin. Pero ang air intake ay talagang diretso kasi open nga siya. Although may screen siya. Then also, pwede natin ma-access yung parts natin anytime we want. Kapag mayroon tayong ayusin or lilinisin natin siya, hindi na natin kailangan tanggalin yung screw kasi magnetic yung dalawang sides niya at may bisag na dun sa likod, another side. So I think, na-share ko na sa inyo lahat. Wala na tayong gagawin kundi buksan na itong computer parts na ito at ayusin na natin. Tara, let's go!
Ayan. Nandito na yung build natin. Share ko lang. Ito na yung update ko. Nakakabit na yung board. Ito na rin yung AIO. Medyo naging palaisipan na sa akin to. Nahirapan ako dito. Pero okay naman. Na-fit ko siya. So konting kulikot pa para malinis na malinis yung pagkakagawa natin. Hindi ko pa nakabit yung video card. Unti-untiin natin kasi mas maduguto yung wiring system nito. Medyo madilim pero napakaraming wire dyan. Nilinisin natin para mas madali siyang linisin kapag dumudumi na siya. Right. So finally, we are done with this computer. Naikabit na lang natin lahat ng mga important parts niya. Medyo nagkaroon na ako ng konting issues with the connections ng lights. Kasi it seems na yung aking motherboard ay merong nag-iisa lang na ARGB na connection. Kakailanganin ko ng at least 2 to 3 ports. Kaya medyo muna ako sa tinatawag na manual na controls. So hindi ko pa nagagamit yung Mystic Light dito because we're using the Intel motherboard and processor. So but we are done, and this is finally we are going to open it. Alright, let's go. Buksan na natin, connect na natin to. Woo. Yan, so ito na po siya, no? Okay, and as you can see, yan, kabit na rin po natin ang ating video card. Alright. And then okay na okay ang cooling sa taas. Yan, yung intake nya functioning via okay naman. It so happen ginamit ko yung manual na control nya. So I have this remote. You can change the colors if we want. So pwede naman natin palit-palitan yan. Green. Ang nangyari lang dito is that the AIO has a different control kasi meron siyang sariling hub. Tapos ito ay naka-series lang, ano? So iisa lang sila ng color, pero pwede natin siyang palitan if we want to use. So since we're using red, let's use red. So nagma-match siya if you're using this manual control. However, since kulang pa ako ng dito, ng distributor ng color, kaya tayo nagka-problema. But anyway, everything is working fine. Okay? Ito naman po yung kanyang cooling system. Alright. And the video card is also functioning very well. I have also tested yung firmware dito, and it functioned very well kasi kahit na max out yung video card ay at least 69 degrees Celsius yung pinakamataas niya, kung hindi ako nagkakamali sa nakita ko. Stable naman siya, kayang-kayang i-dissipate yung init, at nag-function naman ng maayos kanina. So dun sa iba na mga nag-iisip, I think this is a great deal for you guys. So you will need to set up lang ng maayos para ma-max out natin yung performance.
So again, maraming salamat po sa panonood nyo. If you like this video, you might consider to subscribe to our channel. Ang channel po natin ay Sir Aye. And if nagustuhan nyo rin po itong video nito, pwede nyo pong i-like yung ating like button. And of course, i-share nyo po sa inyong mga kakilala. Sana po ay na-inspire kayo dun sa ibang nag-iisip o nagpaplanong mag-build ng sarili nilang gamit. This one is a great unit, pero kailangan lang natin ng marunong gumawa para ma-assemble na maayos. So again, salamat sa panonood po ninyo. God bless you all. Goodbye!